Yun mga ka-that's good. Luto na natin yung steak na binili natin sa superstore. Ito ginagawa ko, that's good. Kasi ito, isang malaki ito. Hatiin ko sa dalawa. Siguro ano to, 18 ounce? Tawag dun. May 18 Ito ba o itong malaki? Ito kasi medyo may... Yan na muna kasi mas mapula yan. Ito. Hatiin ko sa dalawa para maganda yung pagkaluto niya. Yun, no? Ang ganda ng ibang klase. Ito yung binibili ko sa Costco kasi ano siya, walang mga guhit-guhit na puti na ganyan. Walang mga ganyan. Ito, susubukan ko ito kung anong lasa nito. Yung may guhit-guhit. Baka mas masarap o ano. Ilagay ko pa rin yan. Parang tanggalin ko nga yan. Parang ayoko yung itsura na itong may puti-puti rito. Tanggalin ko to mga ka-that's good. Gusto ko yung ano, yung laman lang. Pero yung mga nasa gitna yan, okay na yan. Tingin ko kasi matigas yan eh. Pero hindi ko ako sure. Susubukan natin. Ito. Kung matigas yan, hindi alam natin next time. Kung hindi, hindi okay lang. Masarap. Labo. Ayun, no, tanggalin natin to. Yan. Tanggalin pa natin tong iba. Talagang ano, kumbaga sa yun, hayaan mo na yung nasa gitna. Yun. Lagyan natin ng wow. Pamunas. Lagyan natin ng olive oil. That's good. Muna natin ng olive oil. Extra virgin olive oil. That's good. Ang ginagamit natin. Tayo gumagamit ng hindi extra virgin. Ito kasi ano, yung unang piga, kumbaga, ng olive. Tama, no? Yun, no? Palibutan natin to ng olive oil. Yan. Tapos, pa natin lagyan ng asin. That's good. Takpan. Lagyan natin ng asin. Kabilaan yung asin. Yun, yung pampalasa. Yan. Tapos, lagyan natin ng sabi mo na kasi mamantika na yung kamay ko. Lagyan natin ng pepper. Dulas. Ang dulas na tuloy. Yun o. Sarap niya. Ano? May asin, baka may paminta. Tapos sa kapila naman, lagyan din natin ng asin tsaka paminta. Ayan. Ayan. Yan lang mga ka-that's good, ganyan lang. Tapos, painit ko itong lutuan natin. Doon tayo sa labas kasi mausok dito, baka tumunog yung alarm. Patay mo. Ito gagamitin natin guys. Dito tayo sa labas kasi sa loob baka umusok. Mag-alarm, puntahan tayo ng bumbero. Ito gagawin, ang bigat nito.
Siguro ano to, 5 kilo to. Kasi ito gagamitin natin, yung pang-camping. Oh. Tapos yan yung lulutuin natin, oh. Ito yung rosemary, oh. Iba na yung kulay ng baka. Tapos ito yung butter natin. Kaya, pakuyin ko muna. That's good. Yun. Yun. Painitin natin. That's good. Pag mainit na siya, ilalagay natin yung steak doon sa kawali. Tapos, mga 1 minuto, baliktarin natin. Tsaka natin lalagyan ng butter sa ibabaw. Tapos baliktarin ulit natin. Lagyan na naman natin ng butter. Ang luto natin ngayon, medium rare. Sosyal, di ba? Medium rare. Sarap naman kasi ng medium rare. Tingnan natin itong butter. Itong butter natin. Sarap sa pandesal yan. Sarap sa pandesal itong butter natin. Tingnan muna natin. Dapat mainit na mainit ka natin. Kaso paubos na yung gas natin. Bibili nga ako. Red na. Canadian Tire yan na bibili. That's good. Patay mo muna. Ayun, mainit na mga ka. That's good. Ilagay ko na. Ito, ilagay ko na. Ilagay ko na. Itong isa. Itong isa. Ganyan lang, oh. Ganyan lang. That's good. Yan pa, that's good, oh. Lalagyan natin ng butter. Ngayon magpapalinan lang sa kanya. Yan. May butter siya. Yun. O yun, oh. Pwede na, oh. Hiwain nga natin. Naubusan tayo ng gas. Pero tignan ko kung ano. Wow, yun. Katas na, oh. Daming katas. That's good. Hiwain ko. Oh, wow. Oh. Oh. Na medium na siya. That's good. Di na siya na rare. Na medium na. Tikman ko nga muna. Hindi ko na nga mapigilan ditikman. Sad-saw-saw natin dyan. Sarap ah. Ito ngayon ang kakaiba ka. That's good. Ito yung steak. Ayan na yung steak. Medium siya. Naluto siya ng medium. Pero okay lang, malambot pa.
Ngayon, meron akong sili. Ilocano style. Suka na may sili. Artem. Ito ang sausawang ko. Ang sarap. Lalagay ko ngayon dito. Ayan. Yan ang sausawan. Tapos, lagyan ko ng asin. Yeah. Ito. May asin. Yun. Yan ang sausawan ko. That's good. Hindi nyo ka-that's good ah. Sarap nito. Kuha ka ng isa. Tapos ilagay mo dun. Sama mo. Sa mo dito ka-that's good. May kainin mo. Sarap. Tapos, meron akong itlog na pula. Ay, hindi. Prunes. Prutas to prunes. Ang sarap nito. Ito ang pinaka-paborito kong prutas dito. That's good. Yung gitna, yung brown, ang tamis niyan. Itong balat niya, maasim, tsaka malutong. Kaya pag kinagat mo, naglalaban sila sa loob, kaya masarap. Ang liit ng buto niya. Ganito lang oh. Prunes. Prutas tsaka steak. Perfect combination. Sarap. Ito ka, that's good. Lunch ko pa lang to. Mamayang gabi, may dinner pa. Sarap. Kaka, that's good. Andito tayo ngayon sa Mr. Lube. Papa-oil change tayo, nakapila tayo. Mr. Lube and tires. Ayun. Mr. Lube and tires. Ilagyan na tayo ng number 5627. Nakapila na tayo. Kaso hindi pwedeng iwanan yung kotse. Kung hindi mo iiwan yung susi, wala naman tayong pupuntahan. Dito lang tayo. Pero malamig, kaya malamang magkakape ako siguro matagal. Baka 1 oras na pag-aantay pa to, 2 oras. Hindi ko lang sigurado. Tagal din ng oil change, di ba? Pero sabi dito, pinakamabilis daw sila eh. First time ko rito mag-oil change. Doon naman yung mga washing nila. Self car wash, Scoogies. Subukan ko nga rin dyan minsan. Doon kasi ako sa Mission Car Wash lagi. Subukan ko rin yung iba. 10,000 kilometers na yung natatakbo niya, kaya oil change ko na. Doon kasi sa Pilipinas, change oil, tawag ko doon, change oil. Dito, oil change. Diba? Ang lupit oh. Open 7 days a week, 8 to 8 weekdays. Eto, holiday ngayon mga ka-that's good, pero bukas sila. Thanksgiving ngayon bukas sila Bukas pa rin pala sila kahit Sabado, Linggo. Ayun, superstore. Diyan kami nag-grocery. Dito lang sa tapat lang niya ito. Galing na ito ka-that's good oh. Yung bahay niya old school. Ito yung pang-camping di ba? Pati yung pick up niya old school Ganda Ang ganda ng punas muna tayo habang nag-aantay. Wala namang araw kaya hindi mainit.
Pinumpunasan ko muna. Ano to mga that's good, yung waterless car wash. Punas lang, sprayan lang tapos punas. Ginagawa na yung sasakyan natin mga that's good. Nakasalang na tayo. Paaraw lang ako dahil malamig. Nandun na siya. Pwede namang mag-stay sa loob ng kotse. Kaso gusto kong maglibot-libot sa labas. Itong halaman, nalaglag na yung mga dahon niya. Yung mga dahon niya. Nalalaglag na siya. Ayan o. Kunting hangin pa, na to, lalaglag na. Ano lang to parang kumbaga sa express lane na oil change. Pila ka lang. Ayun yung kotse, ginagawa Doon kasi sa Google mga ka-that's good, nag-research ako ng mga oil changean dito sa Kelowna. Ito yung pinakamaganda ng review dito sa Underhill, Mr. Lube. Kaya susubukan ko kung totoo yung mga review. Nagpa-quote ako kanina bago ako pumasok. Ang sabi ay $159 yung oil change. Synthetic oil ang gagamitin nila. Wala pa yung tax, so plus tax pa yun. Baka hindi naman abot ng 200. Ayan. Nakaharin nga natin ito likod. Ito yung mga dumpster nila. Itong dumpster dito, ganyan talaga ang design yan. Yung may takip siya rito, tapos medyo pa slant siya na pa ganon. Tapos ito matigas na metal, tsaka mabigat yan. Kasi nakadesign yan na hindi mapasok ng bear. Yung bear, pag umakyat dito, hindi niya mabubuksan kasi nandyan siya sa ibabaw, di ba? Hindi niya maaangat. So mahihirapan siya. Kaya nag-slant siya. Mahangin na. Ito naman, kalahati lang yung tuyong dahon. Kalahati lang. Yan, Mr. Lube. Ayun na siya, ginagawa. Kabukas na yung hood niya. Dine-drain na nila ngayon. Tapos yung kotse sa likuran niya, iyon naman yung susunod. Naka-abang na siya para pagkatapos siya na yung isusunod. Ang mga mekaniko dito, that's good bata pa, babae pa. Siguro mga teenager pa lang yan. Hindi kaya trainee yung nag-change oil ng kotse ko. Dito kasi that's good. Walang tawag yan, walang discrimination. Kahit anong trabaho pwede mong gawin. Dito, hindi tinitignan kung babae ka o lalaki ka. Pwede nga mag-maid ang lalaki rito. Katulad niya, no? Pwede rin mag-mekaniko ang babae. Pwede mag-driver ang babae. Dito may mga driver ng bus, babae. Tapos yung iba naman may edad na. Kaya hindi tinitignan ang edad dito. Tsaka kasarian. Baga, pwede kang magtrabaho. Basta kaya mo. Tapos na, Inaano na lang nila yung pina-final na nila. Bilis lang, wala pa akong 45 minutes dito. Kasi pumila ako ng mga 15 minutes. Tapos ginawa lang nila ng 30 minutes. Bilis Tapos na mga ka-that's good. Na oil change na. Bago na naman ang oil.
Sa susunod babalik ako dahil marumi na daw yung ano, yung engine filter. Engine air filter. Marumi na daw. Bago mag-winter siguro. Ay o kaya sa ano na lang. Sa spring na lang ulit. Madudumihan talaga ang air filter mo rito pag spring eh. Kasi maalikabok ang spring dito. Ang alikabok nila yung mga... Ang alikabok dito yung mga pollen. Tsaka yung mga dandelion. Yun ang alikabok. Park tayo saglit dito sa superstore. Hangin, no? Oh. Pag autumn pala, para kaya mahangin, para yung mga dahon na malaglag. Binigyan ako ng ganito, sticker ko. So ang change oil ko daw ulit January 8 na. O kaya next service mileage ko pag nag 61,000 to at 10,000 after ano, hindi 61,284 nang balik ko. Tapos ito yung resibo ko. Ang total ay 124.98 yung total, kaso may PST siya. Ito yung provincial sales tax na 875 at may GST yan, tax din yan na 625, kaya ang total niya ay 139.98. Synthetic siya na oil. So ayun siya, premium synthetic package yung nilagay nila. Tapos shop supply, siguro ito yung mga basahan. Tingin ko lang yun lang naman supply na gagamitin nila. Manufacture filter chosen. Ito na yung ano, oil filter niya. Tapos may drain plug o $3. Ito yung pag-drain nila nung ano niya, nung oil siguro. Tire pressure 35, okay naman. Meron silang mga free na ginawa siguro. Ito yung mga courtesy check. Okay. Tapos chinek nila free washer fluid. Okay, libre. Winter washer fluid. Okay, ops, libre din. Wala nang bayad. Battery test, passed. Okay, libre din yun. Walang bayad. Car care menu. Okay, courtesy tire inspection. Wala na ring bayad. Tread condition. Good pa yung tire natin. So, pwede pang ibiyahe. Ganda ang serbisyo nila. Tsaka mabait sila. Tsaka ang pinakamaganda, mabilis. Tsaka hindi na kailangan ng mga reservation. Punta ka lang. Pipila ka nga lang. Siguro tatagal sa pila. Kaya Mr. Lube, Underhill, approve na approve. Nako, nire-recommend ako to sa mga nandito sa Kelowna. Ang ganda dyan. Babalik ako sa Mr. Lube. Kaso nagutom ako Mr. Lobe Lube. Mr. Lobe Lube. In 600 meters, your destination will be on the right. Turdas tayo ngayon ulit pagkatapos ng oil change natin. Food delivery tayo. Holiday ngayon mga ka-that's good. Thanksgiving Day. Walang trabaho sa umaga, kaya food delivery tayo.
bukas may trabaho na sa umaga. Panggabi tayo pag ganun. Ngayon, pwede tayo sa araw Your destination is on the right. mag-deliver ng pagkain. Dito tayo. Unang pick up, Little Caesars. Maalikabok. Mahangin sa labas. Ano? Sinara ko na yung bintana. Nag-aircon na lang ako kahit malamig. Ayan o. Hangin o. Papasok kasi yung alikabok dito sa loob eh. Ayan o. Lakas ng hangin. I-pick up ulit tayo. Meron tayong i-pick up sa downtown. Dalawang pick up ito. Dito tayo mag-pick up sa downtown. Ito yung downtown ngayon. Ito yung downtown. Kita ako ngayon kasi alanganin yung oras. Dito tayo sa Kelly O'Brien Neighborhood Restaurant. Tayo pick up. Nakuha ko na dito sa Kelly O'Brien. Pick upin natin yung isa sa Pizza Hut. Kasi dalawa yung order nete. Dalawang store. Pizza Hut ang isa. Ang lakas ng hangin. Wag yung dahon nun. Oh. Yung mga back alley ng mga restaurant. Hangin sa labas mga kadats ko. Parang may bagyo. Sa 4th floor tayo nag-deliver. Makyat tayo. Palabas na tayo. Oh, tama. Kala ko kanina mali yung napindot ko. Kahalat na yung mga damo. Ay, mga dahon. Ganda pa rin ang bulaklak. Oh. Nalaglag na yung mga dahon. Kanina pinicture ko may dahon pa ito. Binidyo ko kaninang umaga may dahon pa ito eh. Oh. Wala na ngayon. Laglag na. Ang gaganda na ito eh. Mga ibon na to parang pugo. Dati nung una kita ko parang di lumilipad. Tumatakbo lang sila. Pero lumilipad pala to pag yung emergency na. Pag yung masasagasaan mo na lilipat sila. Ang ganda eh oh. May parang patusok sa ulo nila. Ang dami niyan dito eh. Parang pugo. Pugo nga yata yan.